Soalnya betul. Ibu hukum pak. Mula namang bohi deh ngakok siapa lah hura apa salu nang lagi kok cina ngai kota nang masih nane teh. Kota apa? Amak par kok cina nih. Alam ngadari hal yang disong. Nakuna hera di lain lagi disong. Nakuna lagi pacaita. Nakuna kalau nak paibat. Kalau nana nak kota lagi di hamun apa cina nih. Asa baik jangan mari si kota mula. Ay mula dahulu na yang lo mula na pinulan ni Arion. Sakot si Hantay, sakot ang ihari. Sakot ang mate, kasama mata kita. At kung na marisi, kota nila masama, kota nila magtuwa. Ang iyan ni mga kasama bata, di ba para na ilaan niyo? Masama daw magtuwa, pinulan ni Arion. At kung na marisi, kota nila si Jagawalo. Ang iyan ni mga kasama bata, makalaga. Di ba para nila ikaw, di ba namin, pinulan ni Arion. Madang marisi Muse, Hima, Botak si Bane, si Surya kami na kaya si Surya kami na bari matoran maturi bata, bari maturi akan na suya ko na ang nabiton. Nasparugula ang marisi, Hima, di itaw mo tiyo din na pinapa sa mga may daw mo di mo nakita niyo, nasparugula ang muhataman,
spesial untuk kamu.